see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Morning guys! Today is Thursday, March 25. Hindi ako gumagawa ng lunch kasi lunch order sila ngayon. And sila kuya, nag-start na pala sila mag-Footy training last week, right? Kuya, you started last week. Every Thursday yung training nila mga panghapon, 4 o'clock. So mamaya may silang Footy training. And ako mamaya pupunta ako sa Mount kasi ano yun nga, gagawa ng parantong buho ko. Pero ngayon, pupunta dito si Kylie kasi may a-apply daw siya sa akin bago ako pumunta ng town. Kasi ang appointment ko sa kanya is 11:30. And si Holly, half day today. Baba ka mo, ilalagay ko pala yung ano niya, ribbon niya sa ano. Baba ka here. Eto ba? Yung kanyang ribbon. And may ginawa siya sa school. Pinakita niya na ata to. Necklace. And Mom. Where's the ring? Where's the ring? May ring siya. Mom? Yes. When I was in the toilet doing a pee, Zach was scaring me. Who? Kuya Zach was scaring me. Zach, stop. Kasi lagi siyang ginugulat ni kuya niya. Say sorry, Zach. So, It's alright, Baba. Did you got Holly's anything, Holly? Yeah, I already got her biscuits. Si Holly kasi fruits and biscuit lang siya. Wala siyang lunch kasi half day nga lang siya. Magpo-flat yung aking camera. Hintayin lang namin si Kylie and si Sophie every Wednesday, Thursday, and Friday. Dito siya dinadrop off kasi gusto niya mag-walking with the kids. Bobby. Bobby. Baba. Mickey Mouse. catch that. Mickey Mouse. Okay, come on, Baba. Ayan na. Nalagay na natin yung kanyang pariba. Good morning. Good morning. Okay na siya kasi kanina ginulat siya ni Kuya Zach. Ayan ang kanya. Malamig na ngayon. Kasi, na ngayon, autumn. No, Papa? Nanonood si Zach ng Mr. Bean. Yung breakfast nila with Bix. And eto, Coco Pops. Oh, okay. Hintayin lang namin si Kylie. Kasi may lalagay siya sa buhok ko. Kasi nga, nag-green siya. Ngayon, hindi niyo makita. Minsan makikita green na green siya dito sa likod. And eto pala, may isa pa akong jacket na nilalagay sa bag ni Holly. Kasi, minsan, kahit naka-jacket siya, malamig pa rin. So, eto, linalagay ko talaga to. Para pag sobrang nilamig siya, meron pa siyang isang jacket dito sa bag niya. Baba! Get your shoes na, Baba! Which one? The Mickey Mouse over there, oh. Dito na sila. Alis na ka. Naglagay lang siya. Trinayin niya lang ba? Eto. In-applyan niya. See you, Cobb! See you later! Yeah, they got them. Meron lang siya in-apply. Parang trinayin niya lang ba? Tapos, in-arrange ko siya after 40 minutes. Ang ingay. Alis na yung mga bata. See you, Zappy boy! See you. Listen and learn. Baba, see you. Yeah. See ya. Listen and No, I'll pick her up. You take it. see you. Bye, mate. I love you. Listen and learn. Okay, see you. And nandito na pala si Holly. And maaga siya ngayon. Ito pala yung kanyang mga dala. Ang dami niyang dala, oh. Dami niyang dala. Meron pa siya dito. So, ipakita ko lang sa inyo yung gawa niya sa school. Ito, wait lang. And eto pala, sabi niya sa akin, this is mom, mommy, mom. So, yan daw yung mom. Tapos, eto yung kanyang ginawa sa school. Ayan, heart. Tapos, may bahay, may window. Oh, yung alarm ko. Nag-alarm talaga ako para hindi ako malate sa appointment ko. So, yeah, eto yung kanyang pasalubong sa akin. And, eto pa, meron pa siya. Marami siyang mga papel na dala. Yes? Can you fix my hair, please? Yes, okay. Ayusin ko muna yung buhok niya. Where's the bow? Okay. Okay na. Fix my hair. Ayan, okay. And gusto niya yan isuot pa, oh. Diba? Patong-patong na. Pakita ko muna sa inyo yung aking. Pakita ko lang sa inyo kasi binalawang ko na yung linagyan niya ng treatment.
Kasi itry niya na kung mag-change. Pero feeling ko hindi nag-change kasi ayan, oh, parang green pa rin siya, oh. So, feeling ko, i-bleach ulit yung aking buhok. Ano na, mahigit 1 buwan na eto nung bleach niya ba. So, baka i-bleach niya ulit. Dito naman, pag bleach yung buhok mo, sa akin ba, yung experience ko sa kanya, hindi masakit sa anit. So, we'll see kung anong gagawin niya. So, okay, alis na tayo. Dalhin ko yung laptop ko kasi baka, hindi pa ako tapos mag-edit. So, baka pero mag-edit doon. Kasi mga alas 2 daw ako, mga 2:30 daw ako matapos sa kanya. Pag bleach niya. So, we'll see kung anong gagawin niya. Okay, yeah, I'm going na. I will just turn this off. Dito na kami sa town. Tatawid kami ng... Hoy, Baba, hold Mommy's hand. Ayan yung George's. Wait lang, Baba. There's a lot of cars. Wait. See that? Hindi tayo nakapark doon, oh. Mayroong nakapark. Wait lang, Baba. Dala niya pala si Mushi at saka yung... Hoy, jelly bag niya. Hoy, come here, Baba, here. You forgot? Thank you. Say hi, say hi. So guys, i-bleach siya ulit kasi nga hindi nag-work yung ginawa niya. So, hopefully sa bleach makuha siya. Kasi kahit yung technician nila, hindi alam kung anong nangyari. Kasi dito lang sa part na to, kasi dito sa ilalim, okay naman sila, oh. Tingnan niyo. Okay yung buko dyan sa ilalim. Yung dito lang talaga sa part na to, na nag-green siya, oh. Ayan. And si Holly, Baba, you right? And pinalitan niya yung headband niya ng unicorn. Where's the red one? The flower, Baba. And dalawa. Dala ko yung aking computer. Ayan na siya. Bleach na yung part na nag-green. And hindi siya matagal. Ano lang daw, 10 minutes. Kasi before, di ba, parang 30 to 45 minutes yung pag-bleach. Ngayon, hindi. Madalian lang daw siya. And si Howie, ayan siya. So, after pala siyang ma-bleach, ito-tone ulit siya. So, mag-a-apply ulit siya ng kulay after. So, mag-edit muna tayo sa green. Yeah, that's fine. Tinanong ko kung okay lang siya makuha sa sa vlog. Sabi niya, okay lang din. Vince, Papa. Ayan na, oh. Papatungan niya pa yan ng kulay. Yeah. Ayan. It's a copper. Ha? 11 minutes time, rain alert. Picturean niya lang. Right. 10 minutes lang siya. I mean, I think it's going to pick up different on this than that, which will be good. I think we should just throw something straight over, because I did the roots and the ends the last week. Right, okay. So, Kinuha niya lang yung kung ano yung ilalagay nilang kulay this time. Yes! You're hungry? May dala kong dyan, chips. Wait, after this, okay? Woolies after Holly. Oh, Kyle will take it to the Woolies. Just put what we put in your foils Okay. all over, Ah, just to okay. lighten it all up, Alright. to make it more of an even colour before we tone it. Okay, so hindi pa pala siya ituton. Ilalagay niya, maglalagay ulit siya kung ano yung nilagay niya dun sa foil. Lahat ba? Kasi kung, di ba, portion lang kung ano lang yung kulay, yung may green lang yung linagyan niya. So ngayon, a quick lang daw na lalagyan lahat para maging even yung color. Kasi pag tinone niya mamaya, para ba pare-pareho yung kulay niya. So, at least hindi na siya green. So, ayan ang pinagdadaanan ng buhok ko. Nearly there, it's blending Yeah. it'll blend much nicer. Yeah, binabantayan niya lang. So, talagang tinututukan niya para hindi ba siya maging mag-over yung pagka-bleach. So, that's 25, 45, 25. and may massage yung aking upuan. Hinihintay ni Holly si Kylie matapos para pumunta sila ng Woolies. Ayan, binabalnawan na siya.
So, hanapin niya na kung anong tone ang ilalagay. Nah, that's good. I just felt that you just needed to get more of a, I know. you know what I mean? Dalawa sila. Binabantayan nila yung buhok ko. You'll be fine. Very challenging daw ang buhok ko. Right, bro? Bro, my hair is so... My hair is so challenging. Yes, your hair is challenging. Hard work. Buti lang mabait sila. At saka kaibigan din ni Jan. Kaya okay ako bumalik-balik dito sa kanya. I hope you're not talking about her. No, I just said... I'm only Don't joking. I just said, I'm so lucky that you're Jan's friend. That I can just come back anytime I have a problem. Yeah. Sabi niya, sana hindi mo ko linilibak. Sabi ko, no. Yeah. Laughing. Ayan na siya, guys. It looks nice. That's much better. Yeah. At least hindi na siya A green. lot more even. No green. Green's gone. Yeah. Yeah. I'm going to give you shampoo. Balik na tayo dito habang yung dalawa nagpipili ng kulay na ilalagay nila dito. I'm sitting back. Copper na siya, guys. Oh. Why are you sitting back again? Because they're gonna put the tone, Baba. So, mag-edit muna tayo. Habang yung dalawa ay nagpipili ng kulay na maging yung parang yung gusto ko ba before. Sana this time makuha siya, no? We'll see. Hydrate shampoo and coloured hair conditioner. Don't let John or the kids use that. Alright. I'll give that to you as a present. Ah! May parigalo siya, guys. Ito yung special shampoo kay kids. Just No. for me. Yes. Yes. Thank you. Thank you. For friends, I like to give like these. Nak, ano siya, guys? Ang brand niya is Nak. Ito, kita nyo. Nak. So, kulayan nyo muna. Ilalagay nyo muna yung tone. Tapos punta na sila ni Holly dun sa shop. Ayan, tapos na nilang ilagay yung kulay, kung ano yung kulay yung... Yeah, I'm not gonna touch Papa, yung tone ba. And, siya, Alice, where you going? The Woolies. To Woolies with Kelly. Kuha sila ng kakainin nila. Alis na sila. What you gonna get, Baba? See ya! Bye! Bye! Andun lang yung Woolies. Ayan, ah. Dito na siya. Yeah, you got a bunny headbander, Baba. And, ayan yung kinuha niya. Let me see. Ayan yung kanyang cookies na mayroong mukha. Did you say thank you to Kylie? Good girl. Nauhaw na siya. Kumakain din siya ng chips. Yung thins na original ata to. Yeah, yung original. And ayan yung kanyang cookies. Babalnawa na ata ako. Ayan na, nabalnawa na siya. So, ida-dry niya lang to. Blow dry and then straight. Looks good. Ayan na guys, tapos na siya. So, hindi siya tulad nung dating kulay. Parang mas, ano siya, darker compared nung una niyang ginawa. Pero tapos wala ng green. And si Jan, dadaan dito kasi hindi kayo pipick upin. Tawag nun? Pupunta dito si Jan, tapos ipa-follow namin siya kasi ipapaservice ulit yung car. Wala naman siyang sira, pero di ba last time, nung Friday, pinick up namin kasi pinaservice niya rin yun. Hindi pa kasi siya tapos, kasi di ba ginamit namin siya papunta ng Adelaide. So, ngayon, ida-drop off ulit namin yung car, tapos pick upin bukas.
Yeah, wait. Nainip na siya. Ang tagal daw ni Daddy. So, ayan na yung kulay ng book natin, guys. So. Diba? Nice. Minute ko na lang pala si Jan dito kung saan namin ipapa-service yung car. Look at my hair, Han. Yeah, that's better. You Yeah, like- that's real good. Yeah. Yeah, you like Oh, it? yeah, very happy. Yeah, look, yeah. Oh, it's better than before? Huh? You got everything you need Oh, out there? wait. Kunin ko lang yung mga gamit. Holly, oh, the door, it's in my bag. Wait lang, guys. Anin ko muna yung mga gamit dito. It's gone. Ayan si Holly, dadaan kaming back road, guys. Honey, wait. So, Han, you like this better? Yeah. Yeah, mas gusto to ni Jan na kulay compare doon sa mga nauna nating pinagawa. And alam niyo ba, hindi ako pinabayad ni Kylie. Ayaw niya, pinipilit ko. Ayaw niya talaga magpabayad. In Bleach niya to, tapos tinon. Tapos nung pumunta rin siya sa bahay, yung tinon niya yung bahay ko. Tinon niya yung buhok ko. Kasi ano siya, due for tone naman. Tapos nung nalaman niyang green, yun nga, sabi niya, ayusin natin ulit, i-bleach siya. Hindi niya rin ako pinabayad. Grabe, ang dami ko ng dami ng kung siguro sa iba to, kung hindi namin kilala si Kylie, siguro ang mahal. Nung una nagbayad ako, siya, may discount din ako, pero mahal pa rin siya. May discount na yon. Kasi mahal dito ang magpagawa ng guys, magpakulay, kahit magpagupit. So, yeah, hindi niya ako pinabayad. Sabi ko, I have to pay. Kasi may kasama pa siya na tumutulong sa kanya. No. Ayaw niya daw. Tapos, sabi ko, lutuan ko na lang siya. O kaya, gawa na lang akong something. Tapos, ibigay ko sa kanya. Kasi, mahal kaya magpagawa ng bahay. Tapos, ang ganda. Tapos, gustong-gusto pa ni Jan to. Baba, you alright? Bye na pala kayo, guys. And, yung dalawang boys, magpo-footy, sila? Training. Let me see your outfit. Why you're wearing that short? Whose short is that? Put Mac. Ah. We have to run it, turn our photos. Okay. What do you think of my hair? I like black. Oh, you like the black belt. How about this one? Second. Second. But at least it's not green. It Huh? is kind of. Where? Yogurt. Ready na yung bag, oh. Actually, it's that's yogurt. Mom, Ready see na yung that? bag for tomorrow? See that? What? Mom, Holly wants. Love you. Okay, see ya. Bye. How about you, Kuya? Do you like my hair? Yeah, black. You like black? Yeah, Holly. Alright, see you later. I think I broke mine. Dito na I'm sila. like, where's your mum gone? Oh, Where was she gone? you forgot. Oh, that's the new jumpers. Turn around, Zach. Turn around, Zachy boy. Wow, Zach number 12. And you can turn in the other one. Reversible. She sleep. Hi, Kuya. How about you? What number are you? What happened to you? Fine. What? Kicking the footy. Yeah? And the dude's footy boat just goes like that and their skin falls off. Oh my God. Number I am. Number 10. Nandito na sila, guys. Anong oras na? 6:20 na tulog si Baba. Si Jan, nag-order siya ng kanyang dinner. Hindi ako magluluto today. Kasi alis kami bukas. And yung sa mga bata, may tira akong sinigang kahapon. Nagsinigang ako kahapon. And story ko yun, guys. So, yan ang kay Jan. What's this, An? Steak? Tingnan natin. Ito yung This is our Mom. cold pasta. Yes? In 2 weeks we're playing real. Are you? Wow, I'm This excited. is only our training. Training jumper? Yes. And what's in here? I have a couple of offers. Wash your hands, please. Ayan, steak with chips. Okay, kain na yan si Jan. I wash it here. Han, oh my God, look at you. Yeah. Oh, busy. Good afternoon, guys. The next day na to, today is Friday, March 26. We are on the way to, where are we going? Adelaide. Si Holly tulog na. Umalis kami 4. Ngayon 4:24 na. So mga 24 minutes na kami nagda-drive. And traffic siya kasi may road work niya naman. Lagi naman may road work dito sa dinadaanan namin. So medyo nata-traffic kami. And kahapon hindi na ako nag-vlog kasi wala namang ganap. And
yeah, wala namang kaming ganap na kahapon except dun sa, yun nga, nagpakulay ako. And, ayan, gusto ni Jan. Ako din gusto ko rin yung kulay. And dala ko yung shampoo. Tsaka yung conditioner kasi yun daw dapat ang gamitin ko. So, yan. And si Holly tulog. Sabi niya kanina, hindi na raw siya naboboard kasi may phone siya. Tanungin natin kung ano yung phone niya. Yung card lang naman na, yung tag ba sa, sa mga damit ko, yun ang phone niya. And yeah, Friday na ulit. Ang bilis lang. Hindi ako masyado nag-vlog. Hindi ako masyado nag-vlog itong nakaraang week. Kahapon lang kasi may ganap ako kasi nagpakulay ako. Yun lang. Tapos, ayan, Adelaide ulit tayo, guys. Adelaide. Pero hindi, may golf si Kuya. Yeah, I know. You do have, but you're not going. Because, Go on the footy. yeah, punta sila ng Footy kasi, This is the last lesson too. ito yung last lesson ni Kuya kasi mag-school holiday na kasi 'di ba mag-Easter na. So ito yung last lesson ni Kuya pero hindi siya attend ng last lesson niya kasi manunod sila sa oval ng Footy kasama si Dan kasi yung team ni Dan tsaka team nila yung maglalaro. Pero si Zach, who you gonna go with, Zach? Team Daddy or team Tito Dan? Ha? Oh, diba? Si Tito Dan ang susuportan niya. Hindi ang daddy niya at ang kuya TJ niya. Dala niya pa yung yung hat na bigay ata yun sa kanya ni Tito Dan niya nung pumunta kayo ng Melbourne kasi nanood din kami sa Melbourne. Yung team din ni Dan tsaka ni Jan. So, dala niya nasa bag niya ata yun. Did you bring your hat? Port Power? I couldn't find mine. You couldn't find yours? You what? My Essendon hat. It wasn't in the hat drawer. Okay. And So I yun couldn't guys, sa find the traffic. scarf. Ayan. So you had your Essendon hat last night. Huh? Ayan. Ganap. I only have a singlet. So, etong vlog, yung kahapon, tsaka eto. Punta tayo ng Adelaide. Tingnan nyo, ang traffic talaga, oh. Buti nga, nag-move na tayo kanina, hindi. Ayun, traffic. Kasi nga, sa road work. Haba. Kadala, parang walang ending to, guys. Ayan, tapos kami naman mag-stop doon, oh. Dito na kami sa Narapot, guys. And si Holly, hi, Papa! You're awake now. Look at your eyes. Hugasan lang ni Jan yung car kasi maraming mga bags. So, ang dumiting na ng car kahit hinugasan niya na. And kanina, kinuha pala ito na bakit, di ba iniwan namin ito kahapon sa doon, pinaservice. And kanina umaga niya ito kinuha. Siya, tsaka yung kaibigan niya. So, hugasan niya lang yung car. Ayan, medyo malinis na siya. Wala na yung mga mga bags. Ayan, nag-stretch lang sila saglit dito, oh. Saglit lang talaga. Come on, seatbelt. Keep on, Put your seatbelt. Ow. Ano na, 6:26. Magdi-dinner kami, alam nyo na guys, sa manok. Coming, sunshine. Cause make good time. Tell me when the weather's ready. This is the end. And Everything's gonna be alright. This is the beginning. This is the... This is the beginning. This is the beginning. Coming, sunshine. Favorite song niya yan. Coming. Sabi niya sa daddy niya, let's sing this, daddy. Si Jan, nag-ano lang siya, yung... Inaano niya rin naman, si Holly. Right, Papa? Yeah. You love that song? You wanna wear this song? Okay, there you go. Come. Dad, what is actually... I'll ring him up, tell him we're going to be live to blow the K out. Dito na kami sa Keith. And, alam na, chicken. Okay, si Jan, sabi niya, ano kakainin ko? Ayaw niya raw orderin yung in-order niya before yung burger. Okay, let's go. Come I on. want sushi to be here, I wish. I wish, ano na? I want a chicken fillet It burger. is, alright, 6:45. Sabi, cold ha? No, it's not. Sinuot ko yung aking denim jacket kasi medyo malamig.
Come on, let's go. Hurry up, Peter, hurry up. Come on, come on, come on. Hang on, Dad. Pero tingnan nyo sila, naka-shorts. Baba, come on, Baba. Oi, oi, Okay. Oi, oi, oi. Come on. Go, that way. Okay. Come on. Dala niya si Mushi. What? Ah, si Sak, meron siya. Baba, quiet. Ang saya nila. Ay, what? Chicken avocado. Okay. What's that? Teriyaki? What? Yeah, teriyaki. How about you, Baba? What's that? Let me see. Oh, chili chicken? Chili chicken, you want that? No, it's just Chicken avocado. Isa na lang yung ano, teriyaki. No one having mine. Pila tayo dito, guys. And ayan, nakakuha na sila ng kanilang sushi. And si Kuya, meron si Kuyang noodles na dala. You just get your Cone, yeah. Wait, Baba, it's cold. Come here, malamig. Yeah, that's yours. Huh? No, they're not. Teriyaki. Chicken avocado. So, yung dalawa, nauna na silang kumain. Ang bango ng sanitizer nila. Kay Kuya, tsaka dyan, meron silang in-order na kay dyan ata, wait. Mamay, pakita ko sa inyo. Good, Baba? Good, good job. Ito yung kay dyan, burger. Pero iba, hindi yung katulad last time. I got it for you, not mine. Kay Kuya, what do you have, Kuya? Chicken fillet. Ayan. Ang ayaw niya lang kasi sobrang toast yung yung bread, matigas. And ayun kay Kuya. And nandito na yung yung aking chicken. Chicken and chicken. Okay, so wait a sec. I'm the drumstick. I want the drumstick. Ala, naubos na nila. The drumstick. Okay, wait. Yeah. We have another one. Here, Baba. Oh, no more drumstick, Baba. Naunahan siya ni Kuya sa... Here, Baba, this is better. Look. Yeah. Okay, kain muna kami, guys. Ayun yung favorite ko. Oh. Binigay sa kanya ni Kuya Sak. Did you say thank you? Say thank you, Kuya Sak. Thanks. Tapos na kami kumain, guys. And may tira pa akong siguro dalawa. Kasi si Jan hindi naman siya kumain. Si Sak siya kasi Holly, pinaghatian nila yung yung drumstick. What are you, ya? So ako lang halos kumain ng chicken. Kasi may mga sarili-sarili naman silang order. Yeah? Wait, hold it, Kuya. Look. Mag-stop daw kami sa isa pang bili sila doon ng lollies. Okay, let's go. So, drive ulit tayo, guys. Gabi na talaga tayo nito makakarating sa Adelaide. Oops. Can I put this at the back, Han? No, Tintinara. What? Not Stop kami dito sa United 24. Where are we, Kuya? What place is this? Tintinara. Tintinara. May mga truck. So, kuha lang sila ng lollies. Anong oras na ba? 7:50 na, guys. Nandito pa rin kami sa kalsada. Hey, Be careful. let this kid first. Let's kid this first. Okay. Who's gonna go first? Oh, be careful. Wait, Baba. You will go. Okay. My sister. Dito na sila. What you got, Baba? Cake like Kuya. What's this? Cake. Coca-Cola. Coca-Cola. Don't eat in one sitting, okay? Okay, yan yung mga lollies nila. Lollipop. Okay, drive ulit tayo. Am I eating? What time do you think we will be there, Han? 9:30. 9:30? Yes. 9:30. 7:55. It's almost 8. So 9:30? 9:30 raw, guys. Maybe. Ayan, may mga truck. Mayroon din. No. May dalawa din doon sa kabila dyan. The main one's smart. Isa maraming truck. Can I stop? Please? Ay, I just took ito. Natural. Mom, you have to turn that light off. Sorry. Okay. Mamaya na lang, guys. Update, guys. 9:48.
Yung boys, ayan, tulog. O, hindi nyo na makita. Nakanganga na si Kuya. Tapos si Holly, gising siya. Hindi nyo kayo makita. Yeah, update ko lang kayo. 9:48 na. Work din dito guys. Dapat doon kami papuntang, ano ba, city. Ito papunta pa uwi sa amin. Eh, ngayon, close nila yun. Dito lahat. Kaya medyo mabagal tayo. Kasi inaayos nila yung road dun, oh. Ayan. Tingnan niya, oh. Ang daming nakapilang ganyan na truck. Parang linalagyan nilang spalto ba ang tawag sa atin. So, close yung road na yan. Yan, oh. Tingnan niya, oh. Daming workers. Ayan. So, tingnan nyo, di ba lininis to ni Jan? Tingnan nyo, ang dami na naman bags. Ito na kami sa city, guys. And of course, Johnny Boy. Stop siya dito sa... Yes, please. Star Mart. Para kumain siya ng coffee and water. Ayun yung boys, oh. Siksak. Tulog. Si Kuya. Tulog pa rin. Oh, ayan. And si Holy Girl. Ayan. Hi, Papa. Hi. Dito na siya. Okay. Dalawang malaking tubig and 2 coffee. Okay. Okay na. Kasi tingnan niyo yung harapan ko, guys. Oh, puno rin ako dito. Dito na tayo, guys. This time, number 17 tayo. Ito yung gustong-gusto ng mga bata. Kasi merong... Kuya, help! Merong spa. Oh, yung bigot. Okay. Yung coffee ni Jan, tapos may chichirya, tapos yung tubig na binili. Ito ba, matagal na itong gusto ng mga bata. May spa. Kasi may si Holly. Gusto nyo yung spa. Kaso, ako naman, mas gusto ko dun sa isa. Kasi may tigi-isa silang bed. Dito kasi, isang king, tapos queen. Ayan. Pero malaki itong room. Ayan. Oops. Ayan ba, malaki siya kasi may ano, may pa-couch. Tapos ayan yung isang bed. Diyan yung dalawang boys. Si Holly, tonight, diyan siya sa amin. Di ba malaki siya, oh. Ano kasi to, honeymooners. Itong room na to. Ang oras na ba? Si Sak niliwan doon. Where's Sak? Still sleep? 10:30 na. Thank you. And aking unan na laging dala. Sige, kayo na magdala ng mga gamit dito. Parang nagutom ako. Yes, si Sak. And ito yung chicken. Baka kumain ako. We'll see. Ayusin ko lang yung mga gamit namin. Oops, oops. Thank you. Ayan, nilagay na namin yung dalawang malaking tubig tsaka yung coffee ni Jan. Ang dami silang gatas dito. Oh. Kasi hindi naman namin ito nagagamit. Kasi hindi naman ako nagkakape. Pero minsan, si Holly tsaka si TJ, iniinom nila yan. Wala na ba dito? Yan. Chocolate na to. Tapos chips. Ito na lang. Diba sa gilid? Binihisan ko na siya. Pero ayaw niya magpapalit ng eto ba? Sabagay, malinis naman yan kasi sa car lang naman. Tsaka kumain yun lang naman. Pero yun, ayan, naka-shirts na siya. And ako, nakapag-skincare na rin ako. Mag-base na lang ako. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Thank you. Close na natin. And then, kanina pala, hindi ako nag-vlog. Yeah. Kanina umaga, hindi ako nag-vlog. Kasi, naglaba lang naman ako. Naglaba ako, tapos, naglinis and nag-edit ako para may vlog ako ngayon. So, yeah. Kanina ako nag-vlog. Kaya hapon na tayo nag-start mag-vlog kanina. So, yeah. Close na namin yung vlog. 10:42 na, guys. So, yun na yung vlog natin for today. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Stop. Say good night. Good night. Say good night. Night, guys. Night. Love you, love you, love you. Hindi siya